Hi guys! Welcome back! And eto tayo ngayon, magbubukas tayo ng parcel. Hindi to related sa crafts, but this is for part of our home living or our bedroom. Ayan. So we decided to replace na aming mattress and we decided to pick this one. Originally, ang plan namin ay yung ating traditional mattress na ginagamit. And so we tried this one. Ito ay naka-vacuum pa. Kaya kung makikita nyo, parang ang liit niyan. Pero this is queen size. Ayan. Natanggal ko na yung bubble wrap at nag-vacuum muna ako kasi may mga dumi galing sa bubble wrap. Siguro from transport or storage. I don't know. So, bilaki muna natin para malinis. Tanggal yung mga alikabok at putik-putik. Yan. Pinagulong mo lang kasi medyo mabigat talaga to. At dahan-dahan kung ika-cut itong pinaka-cover niya or packaging from Cossova. This is a parang sako type pero siya ay waterproof, I think. So, ayan. Dahan-dahan lang at matamaan ko yung mismo mattress. Pinapagulo ko na lang talaga guys kasi mabigat siya. Yan, natanggal ko na po yung packaging ng Cossova. So, may cling film pa to. Dahil ko lang di siya alisin kasi nga baka magamaan ko bigla yung pinaka-vacuum seal or pinaka-vacuum plastic ng mattress at bigla siyang mag-inflate na hindi pa naka-latag. Baka mahirapan ako lalo. So, ayan, tulak lang, hila lang, gulong lang. Kasi siya, para sa akin, convenient naman for me. Since mag-isa lang na ko, so, okay na yung pagulong-gulong na lang siya. So, as you can see, naka-vacuum pack talaga siya, seal siya. Kaya maliit lang siya, no? Deliver. But, again, this is a queen size. And once natanggal ko or nabutasan ko yung ating vacuum pack plastic, syempre, mag-inflate na siya. Ang tawag nga na anak ko ay banig. Ano? Banig? Yan. Nasa dulo ako nagtanggal ng or nagbutas. Unfortunately, hindi siya na-capture ng video or na-capture fully yung pagkaka-inflate niya. Yan. As you can see guys, inflated na siya. Tatanggalin ko na yung pinaka-cover niya. Yung vacuum pack. And katulong ko na yung anak ko dito sa pagtanggal ng plastic. And then later on sabi ko, talon-talonan niya para makita nyo kung gano'n siya firm. And then later on, naglagay ako ng baso na may tubig to check kung matutumbang nga. As you can see, hindi matutumbang yung baso kahit talong-talonan niya sa gilid. Although may water cut na tapon, pero hindi naman siya yung basa. Waterproof. Yan. Talan-talan po more. So, guys, if you're planning to change your mattress, I recommend this one. Bye!